Touchdown Mactan Cebu International Airport. 27.4. And dumaan sa infrared light. Tapos yan. The hotel room. The food. Okay, so what do we have here? Gabi kami guys ng breakfast buffet nila. Anong oras na ba? Mag 9:30. Pare-pareho kami walang tulog. So, ano na namin, breakfast and lunch na to. Yan sa asawa ko, a lot of sausage. Sa akin guys, halo-halo. Yung tinapay, ito po yung for breakfast. Tapos, itong adobong manok tsaka kanin, pang lunch na yan. O, diba? Yan, so may kape and may tubig. Tara, kain. Ano nyo? Milo. Kaya ginag sa hotel ba? The view. Ito guys, yung nagandahan ko dito, like pwede kayo tumambay-tambay dito. Ganda ng design, ang cute. Tapos ano siya, very photogenic. Ayan. So basta ang ganda, so this is their infinity pool. Ayan, so yan pa yung makikita mo. Pag nag-swimming ka, diba? Kita niyo makda. All the city lights. Oh, diba? Walang ganito sa bundok. Sorry. Tama! Pulit na! Mama! Mabay na! Yan! Nandito tayo sa room guys. Yung asawa ko hindi pa nakakabalik. Baka nawala na yun. Hindi pa naman marunong mag-Cebuano. Charot. And let's go. So this is us. And this is us. So wait lang. Hindi ko pala nagpakita kanina yung CR. So ito pa yung CR. Very simple pero I mean, ang ganda lang ng design niya. Not so very bongga-bongga. Ano na, minimalistic kumbaga. So, nakuha namin itong room guys. Only 3,000 a night. Ayan, o, diba? Worth it naman. Saka mag-overnight lang naman kami dito because tomorrow will be in, tatawid kami sa Bohol. So, bale, na lang, may free breakfast kami dito, buffet, tomorrow. And then after breakfast is take off.
papuntang Cebu Port. Sayang, gusto ko sana pumunta ngayong gabi sa Cordova. Yung Cordova Bridge. Kaya lang wala, ano na sa oras. Sakay na, antok pa ako. The next day, Ground floor. Ayan, so we're here on the ground floor. Hi! Ayan. Hello! Exit this. Cebu Port Authority, Pier 4. Thank you for watching. See you on our next vlog. The continuation of our trip going Panglao, Bohol.